Okay, so meron tayong tanggap ngayon guys, 1650. Hindi nagpa-power on kahit na nakakonect naman lahat. Try natin. Ayaw tayo mag-power on. Naka-connect naman yan, oh. Oh, naka-switch yan. I-switch yan. Ayaw pa rin. Guys, so sinasalpak sa PC, hindi nagpa-power on. So, very obvious, may shorted tayo rito. Pero just to make it sure, using ang ating PCIe connector. Tapos, ditong ating, connect din natin itong ating external 12 volts natin. Tignan natin sa power benchmark natin kung anong itsura niya pag shorted ang isang GPU. Okay? Makikita nyo, 12 volts yan. Ito yung power on and off natin. On natin. Okay, so yung 12 volts nag-drop sa 0.27. So ito yung ating amperahe, 2.4 yung amperahe natin. So direct to the ground. Diba? Pinatay ko ulit. On natin. Diba? Nagda-drop. Ibig sabihin, itong 12 volts natin hinihigop papunta sa ating ground. Okay? So pag ganyan, kailangan natin alamin kung alin dito ang shorted, di ba? So, copy muna tayo. Okay. Gamit tayo ng multimeter ha. Ipopost ko na lang. Papakita ko sa inyo na lang later kung alin dito yung shorted. Okay? Okay. So, usually naman yagi yung MOSFET, kundi IC. Pero hindi yan IC. Doon sa mga beginners guys, hindi yan IC. Kasi kung ganun, masyadong sad-sad at ang taas ng amperahe, 2.4, yung amperes niya, yung kinakain niyang amperahe, ay hindi yan IC. Diba? Usually, capacitor or MOSFET, itong tatlong to. Okay? So, ganun lang. Okay, ipopost ko lang. I shall return to you guys. Ito guys, upon checking natin kanina, tinanggal ko na using hot air. Itong dalawang dual MOSFET na to ay shorted to the grounds. Okay? Ayan yun, tinanggal ko na. So, paano ko malalaman bakit yan shorted? So, gumamit tayo ng multimeter. So, doon sa mga marunong, pwede rin. O pwede tayo gumamit ng power benchmark para makita natin kung okay na siya o hindi. Pero first of all, palitan na muna natin to. Huhugot tayo sa ibang donor board. Tingnan natin, hanap muna tayo. Post ko lang ha. Okay, so may nahanap tayo dito. May nahanap ako, ubos lahat to. Mabenta yung talaga yung dual MOSFET na shorted. Ito, meron tayo dito. Dual MOSFET. Tanggalin natin to. Okay? Okay guys. Napalitan na natin. Okay, yung dalawang MOSFET. At dual MOSFET yan. Ito yung pinalitan natin. So, dalawang shorted to. So, okay. Pakita natin sa inyo guys. Behind the scene, chinek ko na to using multimeter. Yung resistance niya, okay na. Ibig sabihin wala na siyang shorted. Now, papakita ko sa inyo ano ba itsura. Kanina kasi, di ba, nagda-drop yung voltage, di ba, sad-sad. Ibig sabihin na sad-sad, masyadong hinigop yung kanyang voltage going to the ground. Okay? Okay, now, 12 volts, power on natin. So, hindi na nagda-drop yung voltage natin, no? So, stay lang siya sa 12 volts. Tapos yung amperahe natin, normal yan sa 1650 Ti or 1650 Super or 1650. Normal lang yung 0.5 o 0.4 yung amperahe niya. Yan, 0.485 o 0.500 normal lang yan. Okay? Kasi usually sa ibang video card, di ba, umaabot ng 1 point something, 1.20, 1.2, 1.1, 1. Okay, patay na natin. Umiinit na yan. Okay, so now, ano na? Try natin i-test. Let's go. Assemblein ko lang. Magdi-display ba? Okay guys, nalagyan na natin siya ng thermal phase. Assemblein na natin siya.
using yung ating deep cool na C10. So subok na natin to guys. So hindi ako endorser niyan. Subok lang natin yan. So guys, may napansin ako dito. So sa mga nagtatanong na naman. Okay, Sir J, okay, picks up report tech. Paano ba natin ma-prevent yung ating GPU para hindi mag-overheat? O tanong, Sir, yung MOSFET, bakit po yan nag-shorted? Ano po naging cause niyan? Usually sir, nagko-cause po yan dahil sa overheat. Yun pinaka number one kalaban ng ating mga component. Yung mga electronic device dyan, ng mga IC, chip, yung mga MOSFET. Pinakakalaban talaga nila ay yung overheat o yung init na galing sa mismong current o yung kuryente na pumapasok sa kanila. So para ma-prevent yan sir, kailangan maganda yung cooling system natin. So ngayon, bakit po ito bumigay sir? Ang tanong dito, mayroon ako napansin. Nakikita nyo rito, wala siyang heatsink. Diba? Wala siyang heatsink. Nung inopen ko yan, wala siyang heatsink. Wala rin heatsink dito. So dinouble check ko bakit wala siyang heatsink. Okay? Ayan o, wala. Wala siyang heatsink. Okay? So naghanap ako sa mga donor board ko. Baka meron akong kasing sukat nito. Wala akong nakita. Yan o, wala. Masyadong mahaba to. Kasi mapapansin nyo, may heatsink talaga yan. Yan, may heatsink yan dyan. Kasi may butas siya o, left and right o. Yan o, yung kaliwat kanan na butas na yan o. Dito yan ini-screw. Yan, sa likod, ini-screw yan dyan. Diba? Ito mahaba kasi kaya hindi ko siya mailagay. So wala akong hindi naman ako makapagbukas ng maraming donor board ko dun dahil oras na naman ang bibilangin ko. Saka parang wala akong ganitong 1650 na katulad niya, yung identical niya, wala. Okay, so yun, baka nag-DIY yung ating customer, baka naitabi niya, siya na lang maglalagay, i-inform ko na lang siya regarding dito. Okay, kasi kailangan meron yan. Bakit nagko-cause ng overheating or shortage yung MOSFET, baka maulit lang, pero tatry natin i-test. Meron naman kasi ditong cooling yan, pwedeng higupin yung init, kaso hindi enough yun. Mas maganda pa rin merong heatsink. May heatsink talaga yan, dyan yan, at yung makikita mo may screwhan dito, mahaba nga lang to. Okay, yun lang. Yan lang yung parang ko lang na observe ko, talagang prone to overheat ulit. Pero anyway, tingnan natin kung magdi-display siya, tingnan natin yung performance niya. Okay? Okay guys, so sarili natin i-test. Nakakabit sa HDMI. Okay. So wala mo nang wala mo nang Windows to. Test lang natin kung magdi-display. Okay, power on. Umikot na Umikot na yung fan niya. Kanina hindi, di ba? Hindi no. Nag-display na siya. Okay, so try natin i-test with Windows. Okay. Benchmarking tayo. Wait. Yung ating temperature 41.9 Celsius. Okay. Bali benchmarking. So todo na natin yan. Extreme HD. Run. Okay. Okay, unit. Okay. Loading siya. Okay guys, so tinest natin siya using a Valley benchmark. So ito yun, GTX 1650. So 1080p yung ginamit natin. Okay guys, so yun, current temperature niya ay 61 Celsius. Okay, so yan guys. Okay, thank you very much for watching guys. God bless po, babayu. Picks up Protect. Salamat po. Bye-bye.